Buti naman ngayon walang masyadong tao kasi dati talaga pag pumasyal ka dito, grabe ang pila, sobrang haba. Ngayon hindi siya masyadong maraming tao and talagang kakaunti ang tao ngayon. Mabuti naman. So hindi natin kailangan pumila ng matagal para lang nakapagpa-picture dun sa sinasabi nilang Queen's Head. Ito yung laging pinipilaan dito kapag pupunta sila dito sa Yehliu.